Isa pong napakalaking karangalan para sa akin na may present sa inyo ang Provincial Disaster Preparedness Mission, Vision, and Strategies. But before I proceed with my presentation, let me first give a very short message. Base sa isang pag-aaral, lumalala na po ang problema ng global warming at climate change sa ating mundo. At ang malungkot po dito ay ang ating bansa, the Philippines, because where we are geographically located, is one of those most prone to the effects of global warming and climate change. And this can be seen and evident in the recent natural calamities and disaster we have seen not only in our country, but around the world. Evidence such as, mas lumalakas at mas tumitindi na po ang mga bagyo ngayon. Ang issue ng tidal waves at tsunami has been more reoccurrent in the past few months and years as compared to the last few decades. Areas that don't usually get hit by typhoons are now hit by severe typhoons. After almost 4 years of furlough ng walang bagyo, binisita po tayo ng 2 bagyo. Unang-una, ang bagyong Glenda. Napakalakas po ng bagyong Glenda. Ang karanasan po ng ating lalawigan tuwing tayo po ay dadaanan ng bagyo, 2 distrito, marami na yon, 12 bayan apektuhan, yun ang kwentong naririnig natin. But sa karanasan po natin sa bagyong Glenda, mula po Tagkawayan hanggang Chaong, 34 na bayan ang tinamaan ng bagyong Glenda. Fortunately, nung dumating ang Rubin, nataplisan lang po tayo dito sa may southern part. Buti na lang ang Chedeng ay dumaplis lang po sa atin sa northern part. But these are eye-openers and wake-up calls to everybody that we have to improve our disaster preparedness program so as we can mitigate the effects of global warming and climate change. At para sa ating mga kasama, matiyak natin na marami sa ating mga kababayan ang ating masasama. We are the part of the Philippines that don't get hit by the typhoon. But no, now they are hit by the typhoon. Dolores and San Antonio, pinagyayabang parati nila decades ago. Kami ang 2 bayan sa lalawigan ng Quezon na hindi tinatamaan ng bagyo. Ngunit nung nakaraang bagyong Glenda, tinamaan sila ng bagyo, nagbaha pa sa bayan ng San Antonio. But given the past few experiences that we had in typhoon, let me first congratulate the different municipal mayors. From how we responded to Glenda and how we responded to Ruby, naipakita po natin ang malaking improvement sa disaster preparedness na ginagawa natin sa mga bayan-bayan. Kaya congratulations to our different mayors. So ito po ang ating Provincial Disaster Preparedness Mission, Vision, and Strategies. Vision is to have a safe and disaster-prepared province. And the mission is to provide strategic, effective, timely interventions and safety nets during natural disasters and economic shocks. Our objective is zero casualty. And to attain this is to establish principles and guidelines on various aspects of disaster management and making people increasingly resilient to disaster. Number 2, to focus on reducing disaster risks and vulnerabilities through strengthening of government and non-government organizations, physical infrastructure, and capabilities of the communities in meeting the challenges posed by disasters in the province. For preparedness, the goal of the provincial government is to establish and strengthen capacities of communities to anticipate, cope, recover from the negative impacts of emergency occurrences and disaster. Use the DILG's list of disaster preparedness manual, information education campaign, establish an early warning system in AWS, Automatic Weather Station,
At nagpapasalamat po kami sa Aboitiz and sa DOST for providing us this, and I'm sure other municipalities have benefited from the early warning devices given to us by the Aboitiz company. In terms of response, the goal is to protect the lives and the properties and to sustain the basic needs and services of disaster-affected victims. At ito po mga kasama ay napakita kagad natin kung paano mabilis nakaresponde ang pamahalang lalawigan sa dalawang bagyong dumaan sa atin. Hindi ko naman po kailangan pang isalaysay yung relief caravan na isinagawa ng ating lalawigan for Glenda and for Ruby. And it was a proud feat for us that to accomplish in 8 days the visit to 38 to 34 municipalities and the distribution of almost 300,000 family relief packs. For relief, rehabilitation and recovery, to restore, improve health and psychological well-being, facilities, livelihood and living conditions and organizational capacities of affected communities and reduce disaster risk in accordance with the Build Back Better principle. Ito din po ang prinsipyong tinutulungan ng ating pamahalang panlalawigan nung tayo po ay nag-ipon-ipon dito sa Queen Margaret Hotel para nung isinagawa po natin ang ating relief and recovery summit. At kung di po ako nagkakamali, tayo po ang kauna-unahang LGU sa buong bansa nag-organize ng Relief and Recovery Summit to address any effect of any typhoon. Marami po kayong sleepless nights ang mangyayari sa inyo pag may threat ng bagyong darating. Kung tayo po ba ay nasa Alpha, kung papunta na po ba tayo sa Bravo, at kung papunta na po tayo sa Charlie. But ang isang nakikita ko magandang epekto nito is at least magkakaroon na tayo ng unified Bible pagdating sa mga vocabulary na gagamitin natin. Minsan po kasi pagdating natin sa mga kapitan, ay hindi po nila alam at nagkakaintindihan sa mga words na ginagamit natin in terms of disaster preparedness. But with the Alpha Bravo Charlie, we can have a unified vocabulary in what we need to do in terms of preparing for any natural disaster that may affect our province. Mayor Sanggalang, magandang umaga din po sa inyo. Ilan din po sa gagawin ng ating pamahalang panlalawigan para matulungan ang ating mga mayors sa relief aspect ay for 2015, umpisa na rin po ang construction ng bagong warehouse na dito po matatagpuan not so far away from Queen Margaret Hotel sa tapat ng Quezon Science High School. Kung bakit po namin dito ilalagay yung relief warehouse. Ang problema po kasi na napapansin namin, marami po sa relief efforts na ginagawa ng probinsya nakakonsentrate sa Quezon Convention Center. Doon po kami nagre-repack, doon po kami nagdadala ng bigas, doon po dinadala lahat, at doon ginagawa ang release at distribution ng mga trucks. Dumadaan po kami sa matinding traffic sa Lucena. And this causes delay. But with a new warehouse to be strategically located along the national highway, mayors, together with the province, will have better access to the relief goods na may papadala po namin sa inyong mga municipalities. Kasama din po ng efforts namin, at kanina ay napag-usapan po namin ito ng ating ARD Ariel. Ito pong ginagawang Oplan Listo ay bababa sa barangay. Kami sa pamahalang panlalawigan ay may sarili din pong efforts na ibaba ang aming disaster preparedness program sa aming mga barangay sa pamamagitan ng pagpapalakas at capacity building na ibibigay po namin sa aming mga barangay tanod. I hope we can work together in unifying our effort and having one direction in strengthening our disaster preparedness program hanggang sa barangay level. Pwede po ba yung ARD para iisa na lang ang ginagawa natin? Dahil bahagi po ng programa na gagawin ng probinsya
maliban sa training, maliban sa capacity building na gagawin sa ating mga barangay officials, ay mamimigay din po kami ng mga handheld radio systems sa ating mga barangay at sa ating mga municipalities. Bakit po ito napakahalaga, mga kasama? Kayo na rin po ang nagsabi sa akin na isang malaking problemang pinagdaanan natin nung tinamaan tayo ng bagyong Glenda ay nung nawalaan tayo ng komunikasyon sa Smart, sa Globe at sa Sun. We were left powerless. At the same time, we didn't have communication. From the province, hindi po namin nalalaman kung ano nangyayari sa mga taga Lopez. Hindi po namin kagad nalaman ang mga taga Dolores. Hindi rin po namin nalaman ang nangyayari sa mga taga Perez at ganoon din sa taga Bundok Peninsula. There are no means of communication. We thought of distributing satellite phones, but after a series of deliberation from the NDRRMC and the Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, together with their counterparts, the AFP, ang pinaka-applicable pa rin talaga is go back to the basic handheld radio system. So hopefully with a handheld radio system, we can also have a unified disaster communication network that will link the barangays to the municipalities and eventually link the municipalities dito sa aming probinsya para mas mabilis din po kami makapagpadala ng tulong sa mga bayan na maapektuhan ng bagyo. Isang napakalaking karangalan para sa aming lalawigan na dito sa buong Region 4A, tayo po ang kauna-unahang lalawigan na mag-launch ng Oplan Listo. Unfortunately, I can only speak for Region 4A dahil sa buong bansa, tayo po ang kahuli-hulihang region na mag-launch ng Oplan Listo. All the other regions have launched, tayo po ang nahuli. But given na nahuli naman tayo, ang maganda, bagamat hindi pa bumababa ang Oplan Listo, matagal na pong pinaghahandaan at pinalalakas ng mga bayan-bayan kasama ng probinsya ang aming disaster preparedness campaign and efforts and programs. So sa inyo po lahat, mga kasama, sa lahat po ng dumalo sa ating program, ito po ay step 1 pa lamang sa marami pa po natin gagawin. In fact, after this, we will have to engage the municipalities. We will have to assess the capacity of the municipalities and eventually go down to the barangays. And after that, addressing naman yung mga non-government organizations na makakatulong sa atin. Ilan din po sa mga gagawin natin, mga kasama, para mabigyan ko na rin po kayo ng situationer for 2015, ay magkakaroon po tayo ng provincial-wide simulation ng bagyo. Pinadidesign ko na po ito sa AFP na mag-simulate tayo ng isang sitwasyon na tinamaan tayo ng bagyo at kung paano tayo magre-respond. Communications in relief and recovery, and from this we can assess where our weaknesses are, at the same time determine where our strengths are. Mayor Medi Uri Rivera, magandang umaga din po sa inyo lahat. So, with that being said, mga kasama, sa inyo po lahat, sa DILG, at sa lahat ng naging bahagi ng launching ng Oplan Listo, buo po ang aking papasalamat dahil ngayon, mas napalakas po natin, napaganda ang ating programa para paghandaan ang anumang mga disasters. But like what I said, mga kasama, the best way to avoid any disaster, the best way to avoid the loss of life, and the best way to avoid any casualty in terms of disaster is to best be prepared for it. Kaya po sa inyong lahat, maraming salamat at magandang umaga.